Sa sobrang yaman ko nga dahil vlogger ako, pinahikawan ko na si baby ng gold for today's mini vlog. Hi guys, I'm Andrea, a first time mom and TikTok affiliate. Welcome to my real life mini vlog. Dahil nga Tuesday ng Martes ng araw na ito, pupunta daw sina mother-in-law dito sa palengke para mamili ng ilang pandagdag sa kanyang mga paninda sa tindahan. Ay wow, sana all. Kaya naman sumama na nga kami ni baby kasi matagal ko na ang plano na pahikawan si baby, hindi nga lang talaga matuloy-tuloy. Pricey kasi ang pagpapahikaw sa pedya kaya maghahanap kami dito ng mga naglalako ng alahas na naghihikaw nga sa baby. Pagkatapos nga namin bumili doon sa grocery na mga kailangang bilhin, eto naghanap na kami, palibot-libot kami dyan at wala nga talaga kami makita. Kaya nga sabi ko kay mother-in-law sa pidya na nga lang kami magpapahikaw kung wala talaga dito. Kasi mas mura nga dito pero kung wala talagang sa pedya na lang kasi gusto ko talagang mapahikawan na si baby ko. Wow! Pagka nga lumaki na si baby tapos hindi ko pa napahikawan, may hirapan na akong pahikawan ito kasi marunong na siya magtanggal niyan sa tenga niya. Kaya ngayon pa lang gusto ko na siyang mahikawan. Dahil wala nga kami makita na pwedeng maghikaw kay baby, pumunta nga muna kami dito sa bilihan ng mga karne kasi kukunin namin yung order ni mother-in-law na isaw ng baka bago kami pupunta sana sa pedya. First time nga ni baby makarating dito sa may part na to ng palengke. Kaya naman pinabaunan siya ng pera nitong may-ari ng isaw na binilhan nga nito ni mama. Ay wow! Hindi ko nga alam kung bakit binibigyan si baby ng pera kapag first time pumunta sa isang lugar o sa bahay ng isang tao. O kaya naman pag first time makita ng isang tao si baby, ayan, binibigyan niya ng pera. Siguro pamahiin ito. Ay wow! Bawat niyang pera na binibigay kay baby ay tinatago ko nga talaga dahil yun ay para sa kanya lang talaga. Gusto ko nga kami ang bumibili ng pangangailangan ni baby. Pagkatapos yung pera na binibigay sa kanya ay itatago lang muna namin. Tapos kapag malaki na siya ay ibibigay ko nga sa kanya. Kaya sana wag talaga kaming magipit para nga hindi nga namin magastos yung pera ni baby. At finally nung pabalik na kami, may nakita nga kami dito na mag-aalahas at naghihikaw nga siya sa baby. Sabi niya nga meron na nga siyang 3 nahikawan pa. Sa sobrang yaman ko nga dahil vlogger ako, gold yung pinili kong panghikaw kay baby. Ay wow! Akala ko nga ay hindi mano-mano pero mano-mano pala yung pagbubutas ng tenga dito kay baby. Pero okay lang naman, sobrang dali lang naman ng mga pangyayari. Kaya nga lang eto si baby, ayan, nagising siya kasi tulog siya nung hinikawan. Tapos eto, panay na ang iyak. Buti na lang at may dala ring alcohol itong naghihikaw kasi naiwan ko nga yung alcohol ni baby. Sobrang dali nga lang nahikawan si baby at yung pag-iyak niya ay hindi nga rin naman tumagal ng ilang minuto. Akala ko nga mura lang magpahikaw dito sa baby pero nagmahal na rin pala. Konti lang yung diferensya niya sa pidya. Kung alam ko lang sana na halos konti lang yung diferensya ng presyo ng pagpapahikaw sa bata ay doon na lang ako sa pedya. Kaya lang nung araw na to ay wala rin pala yung doktor sa clinic niya kaya ayan, okay na rin naman ito. Pagkatapos ng hikawan si baby, ayan, nilagyan pa nga ulit ng alcohol nung naglagay ng hikaw niya. Kawawa naman ang aking baby, ayan, grabe nga yung luha niya ng mga oras na yan. Maya pa nga ay ito na yung itsura ni baby. Okay na nga siya at hindi na nga umiiyak. Panay nga ang titig sa akin ni baby na para bang naguguluhan siya sa mga pangyayari. O di ba narinig nyo, agree siya sa akin na naguguluhan daw siya sa mga pangyayari ng mga oras na yan. Maya pa nga na mabili na nga namin lahat ang kailangang bilhin. Ayan, sumakay na kami sa padjak para nga mabilis kami makapunta doon sa sakayan ng skates. Para sa akin, iba pa rin talaga ang aliwalas na mukha kapag mayroong suot na hikaw ang isang tao, ang isang babae. Pagkarating nga namin dito sa may Riles, ayan, bumili nga dito si mama ng fish dahil merong nagtitinda dyan sa baba. Sobrang nakakatakot at nakakalulangan tignan yan. Bigla ko nga napansin itong bata na nasa itaas ng bubong at natakot talaga ako para sa kanya kasi nga itinataboy niya yung mga kalapati na nasa bubungan. Tingnan nyo naman, parang takot kasi baka mahulog yung batang iyan dyan pero parang sanay na rin naman sila kasi gawain na ata nila yan. Maya pa nga ay umiyak na itong anak ko at ayan, nagutom na pala kaya pinadede ko na nga at aalis na nga rin naman etong skates na nasakayan namin. Hindi pa nga kaagad nakaabante kasi nga meron nga itong dumating na skate na kasalubong. Pinababa muna yung mga pasahero bago nga kami umabante. Siguro nga mga 9:00 na nga ito ng umaga at medyo mainit na nga talaga kaya naman buti na lang at nakauwi nga rin kami kaagad. Habang kami nga ay nasa biyahe, nakatulog na nga ang aking anak. Pagkababa nga namin ng skate, konting lakad pa nga bago makarating ng bahay. Kaya naman hanggang dito na nga lang muna for today's mini vlog. Ay wow!